Hi guys! Welcome to my channel. Kaso yung video na yun tayo naman pang ROSCES vlog. Subscribe mamaya. Akit tayo. Parang ano ka na. Punta po kami sa IKEA. Tignan nyo na lang sa vlog ni ROSCES vlog. Nice. Dito po. Dito. Yan. Vlogger muna kami ngayon, guys. Oh, shit. Ang tamang walk. Nakikita ko na IKEA. Alam niyo ba ba nabibili ka doon? Ah, shit. Pang sa bahay? No? Yung wall sa bahay. Oh, ganda. Dito yung salad, yung sa pizza. Ito. Ay, gago. Ang ganda. Ito yung color niya. Oh, gosh. Ang gusto pa naman ni Mama yung light, yung ganon. Yung light. Ano, vlog takeover to kasi wala si Mama. Ayun po, yung mga tiles. Yung mga ties. Ito syempre, ano siya? Si Plantita. Yan, ito. Planita. Si Planita. Ah. IKEA. Weh? So, paano kung ikaw lang mag-isa lang? Punta mo talaga ito. Mag-isa lang. Dami din tao, no? Fully vaccinated naman yung mga nandito, guys. Kasi hindi makakapasok pag wala kang vaccine card. Happy lover. Daming tao. Ganito IKEA sa Dubai. Tingnan natin kung ano siya. Dining table, 5,000 na yun, no? loaf set, May 2,000 na, oh. No? 490 siya.
Pay na. Pinromote ko IKEA. Mura. Kaya yung ganda nito. Showroom. Ganda, diba? Guys, ganito yung sampayan ko sa Dubai. 20 dirhams lang to dito. 1,250. Pang-vlog mo na. Magkano? 8,000. Magkaiba. Siyempre, hindi ako bibili ng ganyan. Magbabasagin lang siya. Pero maganda. 150 lang siya, guys. Coffee. Ganito siya, guys. May free na rin. Ay, ito maganda. Gantong style. Gantong style ng bahay. Maganda siya, guys. Oh. Diba nga? Yung mga kids. Meron siya. Ito, ganda. Oh. Simple lang. Ayun, simple lang. Ito lang yun, oh. Pero ang ganda. 790. Ito, 200. 200. Ano to? Kunyari, bibili mo to lahat. Plus na. Ang ganda. Ang ganda to. Try na to.